guys. So it's me again, Jana, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin po natin ay tutorial. So ngayon, ituturuan ko kayo kung paano nga ba i-download ang sound effects na ginagamit natin sa ating vlog. So, pero kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ka na at huwag mong kakalimutang pindutin ang bell button para bati na tayo. So, what we are waiting for, let's start this in 3, 2, 1. So, ayan, ngayon po tayo sa documents. Ayan. So, hintayin lang natin kasi naglo-loading. Ayan. Tapos, kung meron kayo makikitang itong blue sa baba, ayun. Tapos, ayan, YTMP3 to. So, para mag-refresh siya, i-search nyo lang ulit. Ayan. Or so, ayan, makikita nyo na siya. So, ayan, loading pa siya. And then, kung wala pala kayong documents, is available naman. Pwede mag-download sa App Store or sa Play Store. So, ayan na. So, balik tayo sa YouTube. So, sa YouTube tayo maghahanap ng sound effects na gusto nating i-download. So, ayan. Search tayo. So, ang isi-search ko ay ang Sad Romance sound effect. And then, ayan. Tapos, makikita natin, diba? Ayan, meron dyang share na nakalagay. Pindutin lang natin yun at i-copy link natin. So, pag na-copy na, balik na ulit tayo sa documents para i-convert. So, ayan, i-paste lang natin yung kinopy natin, convert. Ayan, so initialize. Download natin siya. And after i-download, meron dyan lalabas kung saan mo ba siya gustong ilagay. Ayan, so loading pa siya. Ayan. Hintayin lang natin kasi mahina yung internet connection. So, ayan na. May lumabas na. Ayan. So, sa music ko siya ilalagay. Depende sa inyo kung saan nyo gustong ilagay. Pero ako sa music para mabilis ko mahanap. So, ayan na. Then, yung done lang pindutin natin at ayun na. So, yung may araw na yun sa baba, doon natin titingnan kung nag-start na ba mag-download yung ating sound effect. So, ayan siya. Ayan, start na siya. Sad Romance sound effect. So, ayan, nag-uumpisa na siya mag-download. So, ayan, downloading na. So, pwede naman nating i-close. Then, pag kin-close, ayun sa baba, yung may arrow na yun pababa, doon natin makikita kung nagda-download na siya. So, ayan, hintayin lang natin siya hanggang sa mag-okay na siya. So, ayan, nagda-download siya. So, basahin muna natin tong YouTube to MP3. By using our converter, you can easily convert YouTube videos to MP3 audio or MP4 video files and download them for free. This service works for computers, tablets, and mobile devices. The videos are always converted in the highest available quality. Please note that we can only convert videos up to a length of 1 hour. The limitation is necessary, so the conversion of any video will not take more than a couple of minutes. Our service is for free and does not require any software or registration. By using our service, you are accepting our terms of use. To convert a video, copy the YouTube video URL into our converter. Choose a format and click the convert button. As soon as the conversion is finished, you can download the file by clicking on the download button. Ayan, so nakikita natin sa arrow, malapit na siyang matapos. So, hintayin lang natin. Ayan, hintayin lang natin siya. Ayan, so yun na, nakalagay na may pulang labas. So, pindutin lang natin yung folder na yon and then sa music, kasi sa music ko siya nilagay. So, hahanapin natin ngayon yung Sad Romance. Ayan, so hanapin natin. Hindi ko siya makita. So, ayun, ito na yung Sad Romance sound effect. So, ayan yung tatlong dot, pindutin natin at pindutin natin yung share na nakalagay. So, after nun, i-share natin kung ano ba yung gamit nating editor. Ako kasi, ang gamit ko is ang Vlogstar. So, ayan. Nag-open na siya sa Vlogstar. Ayan na. So, ayan. Pag may lumabas na ganyan, ibig sabihin nun ay okay na ang ating video at na-transfer na siya sa ginagamit nating editor. So, ayun lang at tapos na. Doon na natatapos yun. So, ayun na nga, natapos na ang ating tutorial. So, hoping na meron kayong natutunan sa video ko at sana ma-apply nyo yon, lalo na dun sa mga small YouTubers na kakasimula pa lang tulad ko. At pwede natin gamitin yon para makapag-download na tayo at alam na din natin kung saan nga ba dapat natin
kunin ang mga sound effects na ginagamit ngayon, lalo na dun sa mga sikat ng YouTubers. So, hoping na may natutunan kayo at thumbs up pa rin sana tayo. Syempre, huwag niyo kakalimutang i-like, share, subscribe, at i-ring ang bell para update kayo sa aking videos. At kung meron pang gustong magpa-shoutout, just comment below. And bye-bye!